What's up guys? So napag-isip ako mag-video muna. Ayun, update lang muna sa bike ko. Ayan yung rims. Dumating na yung rims, pati yung gulong. Tapos sapatos. Nasaan na yun? Wala, naitago ko na. Pero dumating na yung cycling shoes. Tapos ito, pedal. Actually nakakabit na yung isa. Kaso di ko matanggal yung isa. Nahirapan ako. Nagasgasan na ng onte. Yung crankset, bago lang yan. So, kailangan ko siyang dalhin sa bike shop. Kasi di ko na kaya. At mga tools ko, pudpud na. So, yun. Pupunta ako sa bike shop para makapag-practice na ako magtanggal kabit. Kasi, ang hirap. Nahirapan ako mag ano. Tinry ko ng isang paa. Ang hirap. Tapos, nalaman ko, di pa siya yung pinakamadali natanggalin, yung sa negative, sa gitna pa. Ang tigas na nun. Tapos, nung tinry ko na pinakamadali, okay naman. Kaya, feeling ko, kaya ko siya agad. Pero, ayoko mamatay. Kasi, wala pa akong helmet. Di pa dumadating yung helmet na in-order ko galing kay Spider. Di ko pa mapagawa itong mga to, kasi wala pa yung mga in-order kong iba. Wala pa yung spokes. No, ayoko naman gamitin tong stock na spokes kasi tagal na yan. 5 years na. Tsaka ano naman, para isang buong wheel set na yung maganda. Para hindi recycled. So, umorder din ako ng upuan. Kasi yung upuan ko natatanggal na. So, kailangan ko ng upuan. Pero syempre, sinabay ko na yung seat post. Pati yung seat clamp. Para isang ano na siya. Kalahating cockpit ba? Ang alam ko kasing cockpit ito eh. Hindi ko alam kung cockpit pa rin to. Padating pa yung Shimano Diore. Nag 1x setup na ako. Tinanggal na yung FD ko. Tapos yung RD ko naman, pang 9 speed lang na stock. Naka 11 speed na ako. So kailangan talaga mag-upgrade. Tsaka sayang din kasi kung maganda yung gulong, yung cogs, yung hubs. Tapos maganda din yung crankset kasi kaka-upgrade lang. Tapos biglang pangit yung RD. Sinabay ko na. Yun na, nag-decide na ako na quality na lang. Nag-Shimano Diore na ako. Bumili ako gulong. Billy Goat. So, mahal nung spokes. Grabe. Namahalan ako dun sa spokes. Parang 2,000 or 3,000 ata yun. Pillar spokes. Pang racing siya. Pero, nakakita na kasi ako ng ganun. Dun sa kasama ko mag-bike dati. Naka-pillar spokes siya. Ganda. Ganda. Pero ano naman yun? Road bike. Sa akin, ano lang. MTB. So, need ko pa ito pagandahin para sa iahon. Tapos, isa pa, yung chainring ko. Chainring ko ay 38T lang, 38 teats. Nung una ko siyang tinry, maganda kasi galing akong square tapered na bottom bracket. Ramdam ko yung difference sa hollow tech. Kaya ang nangyari, maganda siya. Pero, nung pinidal ko siya, hindi siya ganun kabilis. Kasi yung stock ko, 3 by yun eh. Tapos yung pinakamalaki niya, 42 ata. Di ko alam kung 40 or 42T. Nanibago ko ng 38 kasi ang bagal. Sarap siya kasi magaang. Kaso, kasero ko eh. Medyo di ko nagustuhan. Kaya ang gagawin ko, once na mapudpud to, kasi bakal pa, alam mo, bakal pa yan eh. Papalitan ko siya ng alloy na at least 40T. Para mabilis. Kaya ko naman i-ahon yan eh. Kung babawi ko sa cogs. Sa cogs ko lang ibabawi kapag ahon. So, yun lang. Kita-kits na lang bukas. Bye. Good morning everyone. Nagising tayo ng 1:01 PM. Kain lang ako, tapos mag-ayos. Then, punta na sa bike shop. Yun lang. Okay. So, yun guys. Update lang. Di muna ako pumunta ng bike shop kasi padating yung RD tsaka shift lever. Pag may time pa, pagsabayin ko na lang para isang punta na lang sa bike shop. Next na punta ko sana, wheel set na lang. Kaso ayun, medyo matatagal na ata yung delivery. Antayin ko siya. So pag wala siya ngayon, baka bukas na lang ako pumuntang bike shop. May padating din yung seat post ko. Sana sabay silang i-deliver lang. Update na lang pag dumating mamaya. Tsaka quick unboxing. Shimano Diore. You know. Oras na. Ay, alis na ako!
Pupunta na akong bike shop. Pupunta na akong bike shop. Pinlastic ko lang. BRB. Burns. Ayan, papunta na ako sa bike shop. Nakapambahay lang ako. Saglitin ko lang kasi alas 3 na. BRB guys. Dito na po kami sa bike shop. Wait lang. A few moments later. Tapos na guys. Tapos na yung upgrade. Pauwi na ako. Ganda. Grabe. Sambay talaga ng mga tao dun. Sa cycle house. Date ko yung setup mamaya pag uwi. Hi guys. Nakauwi na ako. Time check. 4:55. Natanggal na yung isang pedal na luma. Palitan ng bagong pedal. Tapos, nakabit na yung shifter and RD na Shimano Deore. Ang ganda, grabe. Tapos late ko na realize na 9 speed lang pala yung cogs ko. Eh nag-upgrade na ako to 11 speed. Akala ko naka 11 speed ako na na cogs. Kamali lang ako ng tanda. Tapos, tinry ko na yung cleats. Ganda. Tinry ko magsakay-sakay dito. Papakita ko sa inyo mamaya. Pinakat ko yung cable ko para sakto yung turn. Kasi stock pa to. Stock pa yung before. Tapos, diba, kapag bagong bili, sobrang haba. Ako naman, good investment naman. Ganda. Mamaya, papracticing yung pag-clits. Clit in? Ang pangit mo, clit in. Clip, sorry. Clip in. Pag-clip in. Pakita ko sa inyo. So, ayan guys. Ayusin ko pala muna to kasi hindi naka-center. Mabilis lang. Promise. Yan, okay na guys. Hindi ko alam kung pwedeng tanggalin to. Or like, para saan ba siya? Ganun. Check. Sabi. First clip in kanan. Or dominant. Dominant. Foot. Tapos clip. Tapos gulong. Tapos clip. Kabila. There you go. Diba? Tapos pag tanggal kanan. Skala. Nice one. Hi guys, quick update, 4:30 PM. So dapat mag-practice ako mag-clip in ng clips. Kaso di pa dumadating yung helmet na dapat today dadating. So magja-jogging na lang muna ako. Balikan ko yung unboxing pag balik ko. Sana nandito na yung helmet. Update ko agad. Bye bye. Hi guys, unboxing. Mating na yung helmet. 6:40. So nag-jogging ako kanina. Pagbalik ko, wala pa siya ng 6. So ngayon, nandito na siya. Natin. Ayan guys, spider. Grabe naman siya. Ay, ang pogi. Pugi niya sa malapitan, man. Grabe naman yun. Spider berm. Yun, napaka-pugi. Grabe. Legit, man. Ganda. Fit natin. Ay, ang ganda. Ayan. Wait lang. Uy, ang ganda.
Tanggalin lang natin to. Kasi di ko gusto to. Kasama niya yung binili kong pipe chain lube. Oh. Galing sa dry lube. Ha? Huh? Mali. Galing sa weld tile. Matatry natin siya soon. Pag naglinis na ulit ako ng bike. Parang ano pala to? Sa gamot ng bata. Naikot. Hindi guys, oh. Fitted na siya. Diba? Gusto ko na mag-bike. Hindi natin yung likod. So hi guys. Dumating na yung spokes. Sorry, may ano ko dito. Natapon yung tubig. Unboxing tayo ulit. Hey guys. Pillar racing spokes. 270mm. Pang 27.5. Okay. Nice one. Tingnan natin isa. Tayo ng isa. Ay, oo nga. Mas magaang nga pag isang spoke. Oo nga. Pinakamagaan ata. Okay guys, ganda. Kuha tayo. May nakalagay dyan na R ba? R. Wait lang. Paano ba to? Angas. Hala, di kita. Kita ba? Di kita eh. Ay, P pala. P, hindi pala R. Baliktad pa. For pillar. Kompleto na yung pyesa. Ayan. So, ito naman. Buksan natin. Ito ay ano? Ano to? Ay, maganda. Handlebar. Kasi ang gamit ko ngayon, yung foam lang. Maganda naman siya. Kaso, ayun na, matagal na. Nagbabakbak na talaga siya. So, no choice. Kailangan natin mag-upgrade. Ang ganda. Ganda, man. Ganda sa kamay. Hindi masakit. Kasi silicone din. Ay, kakabit ko to ngayon. Kakabit ko to ngayon. BRB. Guys, update. Yung dalawang parcel. Ito. Damit. And pyesa. Dito muna ito sa damit. Una. Sana hindi maikli. Sakto lang ba? Big shorts. Sana sakto lang. So, fit ko to mamaya. And second, yung damit na long sleeves. Ay, ito, kasya to. Sakto to. Okay to, okay to. And lastly, yung Rafa na concept. Tama ba? Yep, tama. Rafa. Uy, pogi. Yun. Parang pangit ng pads. Ayan. Medyo may amoy. Fit ko yan mamaya. Pero ngayon, ito muna tayo sa pyesa. Ito. Ayan, unboxing to. Ito, bubuksan. So, una, ay, may sticker. Yun o, galing sa Pops Bike Shop. Meron tayong Shimano chain. Ay, nasira. 11 speed. 11 speed. Dapat daw may nakalagay na Shimano.
Tingnan natin kung legit na may nakalagay na Shimano. O Shimano. Shimanoy. Ito, quick links. Okay. May, ewan ko kung kita. Pero this side, may nakalagay na Shimano. Sa kabilang side, wala. Ating Blackbird na tail light. Medyo sira siya, no? Yung packaging lang naman. Pero try natin. Blackbird RL3 rear light 3 smart tail light siya. Sana type C, sana type C. Okay, type C. Dito siya. Dito yung charging port. Tapos parang kalahating tag dito. Yung sa sauce. Ito, kalahati lang siya. Kita ba? Yun. Tapos yung kalahati charging port. Yun o. Ang lakas. Hindi pala ganun. Steady lang. So, ayun, gumagana naman siya. Ganda, lakas din. Last one, ang cogs natin. So, ayun. Ang ating cassette sprocket na 11 speed. So, medyo may bangas siya sa box. Sana okay siya. Ano natin. Ano lang na. Yun, Shimano Deore. Daming nahuhulog. Laki. Ang laki, gagi. Kasi ang laki ng palad ko. Wow. Pabigla ako dito ah. Ito pala kalaki ang ano. Wow. Pero kasi mas malaki pa siya sa mukha ko. Oh. Ano naman. Grabe naman yan, oh. So, ayan guys. Ready na yung pang-upgrade natin, no? So, ang laman nito, spokes, cogs, gulong, tsaka kadena. Ay, nakalimutan ko pala ilagay dyan yung inner tube na bago. Tapos, eto, rims. So, yun. Mapapalitan na kita. Thank you sa 5 years. Dami na din tayo napuntahan. Update ko kayo guys kapag na-upgrade ko na siya. What's up guys? Today is November 26. So, alas 8 na. And 9 pa ang bukas ng bike shop. Pero, magwi-withdraw pa ako. So, agahan ko. Medyo madami akong dala. So, baka hindi ako mag-video. Hindi ako makakapag-video kasi isang buong backpack siya. Tapos yung rims, ilalagay ko dito sa body ko. Medyo wala din akong tulog ngayon. So, baka wala mo ng video. Yun lang muna. Hi guys, November 26. Kaninang umaga, story time lang. Pumunta ako dun sa bike shop. Dala yung mga i-upgrade. Nakita ko kasi 9 AM yung bukas nila. Kaso hindi nagbubukas. Nagantay ako hanggang 9:30. Hindi pa din bukas. Wala pa akong tulog. Pagod ako. And gusto ko nang umuwi talaga. Ayoko naman masayang yung pagpunta ko doon. Ang ginawa ko, naghanap na lang ako ng ibang bike shop para makapag-upgrade. Fortunately, may malapit din na bike shop. Doon ako nagpa-upgrade. Tinignan ni kuya yung dala ko. Then, ang kota niya is 400. Tapos kasama na doon yung tono and pagpalit ng chain tsaka cogs. Binigyan niya din ako ng spacer. In-adjust niya din yung handlebar ko kasi tabingi daw. Ayun, naayos niya naman. Mabilis lang siya actually kasi parang isang gulong 40 minutes. So almost 2 hours lang ako nag-antay in total na yon. Nakaalis ata ako dun by 11 AM. Okay naman. Maganda naman yung bike upgrade. Papakita ko sa inyo soon kapag may time na ako
mag-bike ulit sa labas kasi weekdays ngayon eh. May isa pang problema kasi yung 11 speed na chain ko, galing naman Shimano. Galing din Shimano yung cogs na 11 speed. Kaso sabi ni kuya, parang nag-aalangan daw siya kasi ang kapal nung chain, hindi daw siya pang 11 speed. May konting problema pa sa shifting. Pero bakal naman daw bago. Kaya ganon. So, ang sabi niya sa akin, try mo muna i-ride ng ilang days, ganyan. Kapag may problem pa rin, pag tinono, tas may problem ulit, sa chain na daw yun. Magpalit daw ako ng chain na manipis, pang 11 speed. Kasi yung chain na nabili ko, 11 speed nakalagay. Pero ang nakalagay sa kanya, 10 to 12 pwede. Pero original Shimano naman. So, medyo na-confused din ako. First time kong mag-ride ng cleats, dami kong best muntik mamatay. Kung alam nyo lang. May epic fail ako. Nang paglabas ko pa lang sa bahay, nadulas agad ako doon. Nahiya tuloy ako. Nagmadali ako paalis. Tapos, kinakabahan ako. Although, kaya ko naman, namamanage ko naman. Kinakabahan lang talaga ako doon kapag intersection na. So, binabagalan ko sobra. Medyo na-out of balance pa rin ako. Na-throw off guard lang ako kasi yung daan dito. Proputek, di ba pag umaapa ka, lumulubog yung ganun. Hindi ko siya maiangkla ng maayos. Nadulas din sa pedal yung pag-clip-in ko kasi nga dun sa putek, dun sa tubig kasi may kakaulan lang din. Kaya di din ako makapunta netong week kasi grabe yung ulan, sobrang lakas. Update ko kayo by Saturday sa bagong ride. Yeah, thank you. What's up guys? Good morning. Time ngayon ay 5:45. Ngayon ay November 29. Nakapag-bike na ulit ako. After ilang days, puro upgrade ako nitong nakaraan. Akong time mag-bike. And yeah, suot ko ngayon yung Rafa. Ayan. Kung napapansin nyo, naka-chest mount ako. Kasi nag-try ako mag-video kanina ng POV na galing dito. Unfortunately, hindi kinaya ng phone pati ng chest mount kasi masyadong pababa yung angle. So, ang nakikita niya lang, gulong. Literal na gulong lang. So, papakita ko sa inyo yung sample, no? Kaya medyo natatawa pa din ako. Sana kita mo yung perspective ko, diba? Ano natin? Parang gusto ko mag long ride tuloy. Hindi maganda, promise. Sino mababa? Uy, kumilip ka. Wala, hindi nag-flip. Yan. Tignan mo. So, eto na. Bike reveal na, guys. Oh, transition. Pim. Pim, pak, pam, pam. Yay! Chop it up, I'm saying like bing, bop, boom, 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 bop, bam. So ito na guys, ang upgrade natin. Una, gulong. Palit tayo ng rims, gulong, spokes. Ang pinalit natin dyan, Billy Goat. So Billy Goat Obor na 27.5. Rims na Sagmit Brooklyn.
Yan, harap tsaka likod, no guys. Tapos nagpalit din tayo ng ating pedals. Nag clipless na tayo. Shimano. Nalagay ko na lang sa ano, kalimutan ko yung pangalan. Sa Shimano. Shimano. Nagpalit na din ako ng puan. Pati ng seat post, weapon, animal. Tapos nagpalit din tayo ng tawag dyan. Ito ang tawag dito. Bago din ang ating shifter. Kita nyo ba? Ay, hindi kita. Ayan, kita. Shimano Deore. Pati na rin ang RD. Shimano Deore. Cogs. Shimano na 11 speed. Chain din. Nagpalit din tayo na pang 11 speed na Shimano. Hindi ko makita yung tatak. Nasa kabilang side. So, ito din. Nagpalit din tayo nito. Water bottle cage ng Zefal. At bumili na din tayo ng bagong yan, ang tawag dyan. Napakapogi naman. Yung may-ari din, sana palta na. Joke lang. Bumili din tayo ng bagong cycling shoes. Helmet. So may tao na, nahihiya na naman ako mag-vlog. So soon guys, may i-upgrade pa tayo. So abangan na lang natin, depende sa budget. Kasi hindi pa to kompleto. Dami pang stock parts. Pero okay na din. Compared before na hindi talaga siya safe i-ride. Ngayon, okay na. So yun lang. Ride muna ako guys. Akas. Galing dito pala. Kunyari POV ng bayag. So medyo ano ako, puyat pa. So hindi ko alam kung magra-ride ba ako ng malayuan. Alam. At ewan ko, basta ang ganda ng suot ko. Gaganda na ako sa suot ko. So baka medyo malayo-layo tayo. Para ano, cloud chasing ba? Ayun. Kita ba? Parang hindi ata kita. Transition guys. Ayan. Sarap magtagaytay ng ganito. Kaso wala pa ako sa kondisyon eh. Naniniwala pa naman ako na ano. May kotse. Isa lang yung brake ko. Delikado yung ginawa ko. Nag-brake ako, tapos kaliwa pa. Hindi kong napihit ko yun. Nagtitilapon ako. Oo. Magbe-video tayo na nagka-arte-arte dun. Dun banda. Sa may clubhouse. Ganun na ako kahina. Hinihingal na ako, 20-20 lang takbo.
Papogi lang muna tayo. Kaya ko na ba ito? Yeah. Kaya ka na. Yay. Kaya ka na. Okay ito. So yun guys, medyo nagka-crave tayo. Hindi talaga medyo kasi kagabi pa lang nagtatakam talaga ako sa McDo. So yun, magmamakdo muna tayo sa Lancaster. Tapos uwi na kasi di pa ako natutulog. So kailangan natin ng pahinga. So yun lang. So, ayun guys. Ito na yung McDo. Ito na, malapit na. Gugutom na ako. Ito na guys, malapit na. Mga 10 padyak na lang. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Kapit na tayo kumain. Ang saya dito kasi tahimik. Ito na ang McDo guys. Okay. Okay, let's go. Kakain na tayo. Yun guys, touchdown McDo. McDonald's. McDonald's. Ay, may mga aso dito. Huwag mo tatawlan. Kain muna ako guys. BRB. BRB. Okay, layo natin. Mag-breakfast muna tayo. Ulit na ride din. Nabusog ako. Dapat mapapagod tayo pag ride eh. Nabusog ako. Uwi na lang muna ako. Yun lang. Papahinga ko na muna to. Goodbye guys.